Hi guys, welcome to my channel. In today's video, I will show you my spring cleaning here in my backyard. So I will show you which one I'm gonna clean. Here, yan. Meron na tayong nakat na namin yung ibang puno or mga sanga dun sa harapan. Ito, yan, ikakat ko din yan kasi masyado na siyang malago. Yan. Cut natin to, iti-trim natin to. Yan, sira na yung bakod namin. Sira na yung bakod doon. Actually, yan, alisin natin lahat ng mga old pots. Yan. Then, this is our vegetable patch. So, kailangan din linisin to. Alisin natin yung mga damo. Then, makakapagtanim tayo